So guys, nagamit ko pa ng something para hindi makulas yung makeup ko. Naya-apply mo before your moisturizer, before your sunblock, before anything else. So, i-check mo na itong Neatfeatph page. So, ilalagay ko sa description yung kanilang link. So, make sure to check them if gusto mo hindi na makulas yung makeup mo. So ito na nga, dumating na yung package ko galing sa Neatfeatph. Ito siya, maliit lang siya. Pero may instructions sa Neatfeatph na before mo siya i-apply, make sure na hindi ka magsusweat. So yung electric fan ko, dalawa yung naka-open kasi sobrang pawisin ko. Tapos, kapag ka mag-perform yung sweat, kailangan mo punasan siya. Eh, isasabay na natin yung, ito-try ko siya, kalat-kalat ko gamit yung aking mga detergent pinamimili. So itong galing sa Neatfeatph, this is sponsored, taray. This is in collaboration with Neatfeatph. So yun, taray pa. So i-unbox na natin siya. Malaki yung bag, pero maliit lang yung ano. Siguro ano to, effective. Kasi ito lang siya, Tapos ito yung lalagyan. Kung ito lang yung available ni LBC, or ito na yung smallest. Siguro yun yung smallest ni LBC. Tapos ito yung kanyang pack. Dineliver siya kanina. Wala akong biniyaran dito Pinadala nila. Ito sila. Make sure na before nyo siya i-apply, walang makeup na nangyari. Walang moisturizer. Basta ito yung una nyo i-apply. Base dun sa instruction ni Neatfeatph. So basahin natin, wait lang. A few moments later. So, hi guys ulit. So, pagbasa ko, i-check nyo dun sa yung instruction nila. Ilalagay ko na lang din sa description. So, yun nga, tandaan mo na before mo i-apply to, yung galing sa Neatfeatph. Ito sila. 60 months. 60 months. So, 12 months. So, matagal siya. Oh my god, brain. So, ito siya. Neatfeatph 3B Face Gel Saver Gel. Ulit. Neatfeatph 3B Face Saver Gel. So, primer quality siya. So, ito yung magiging primer mo before ka mag-start. Tapos, ang size lang ng ilalagay mo sa mukha mo is katuldok lang. E-size ka naman. Kasi, alam ko, super effective nito based sa mga reviews. Saka sa mga friends ko na nag-try. Parang i-apply mo siya kung saan ka, nagpapawis ako, medyo dito. Sa mga, ko sensitive skin plus combination skin. O, di ba? Ang arte. Pero ganun nga yung mukha ko. Nasa may mga words. Neat 3B Face Saver Gel. Neat Face Saver Gel prevents the excess perspiration caused by stress or warm and humid weather. Perfecto para sa atin. Ito pa isa pang apply to affected areas once or twice daily before applying usual skin product. So ito nga muna ilalagay mo before anything else. Before ka mag-makeup. So ito, di ba mag-makeup maglalagay tayo dito sa Neatfeatph. Maliit lang siya. So feeling ko sobrang ano to sobrang tipid na. Kasi yung primer ko ay, yung usually ko na ginagamit is Quick Fix Matte Mattifier. Ito siya. Pero ito yung sa Neatfeatph. Nakikita nyo ba? Tapos, yun nga, diretso na tayo dito. So, pag open mo siya, mabango siya. Siyempre. Kasi may ibang, ito kasi, wala pang amoy Tapos, amoy mantika na gano'n. Parang butter gano'n. Tapos ito siya. So, yan na siya. So, yan na siguro yung proper amount yan. Tapos, sabi mo, ito na lang siguro. Tapos, ilalagay ko siya sa buong face ko kasi ako hindi ako pag nag-pause ako diretso ko butil-butil Kung makikita nyo naman sa class ng mga vlog ko. So, spread lang natin dito sa mic ko. Tapos yan. Tumaw siya. So, pagka na siya, fully dry na yung gel, mararamdaman mo na medyo nagtatight na yung skin mo. Ayon dun sa instruction na binigay ni Neatfeatph. Lalagay ko naman sa description sa mga tamad manood ng video. So, yan, apply na natin siya sa mga usual parts na nagpapawis. Pero, yan, wala naman siya. So, hindi kasi ako moisturizer. Meron akong ginagamit na moisturizing cream. Tapos, yun na si Hygiene. Tapos, yun nga. Ito na si Neatfeatph. Medyo maghintay lang tayo mga ilang minutes pa. Medyo taki pa siya. So, yun na nga guys. Medyo tuyo na siya. So, hello guys. Ito na nga ulit ako. Ito na yung final look ko. Medyo semi-avocadong itsura na look. Hindi ko alam kung kita. But, magagawa na lang ako ng close-up makeup. Hindi ko alam kung nabigyan na siya ng hustisya ng ilaw. So, medyo i-angulo-angulo na lang natin mamaya. Pero, so far, so good. Natututo na akong mag-makeup. So, yung ginamit ko sa eyes ko is yung mascara for eyebrows.
Diba? Napaka-resourceful. So, yun nga. Itong Neatfeat natin na... Saan na yun? Neatfeat Face Saver Gel. Ayan. Hindi siya nagmukhang powdery yung itsura ko. Ang ganda pa rin. Ganon. So, yung kilay ko is medyo okay na. Medyo marunong na ako. Excuse me sa kapatid kong maingay. Tapos yan. Medyo marunong-runong na rin ako mag-blend. So, proud na yung self ko sa aking mga discovery. Tapos, ito, hindi na ako pagkakasi yung highlighter ko gamit sa RT ito. Ito yung favorite ko eh. Sobrang nakakatipid siya kasi rose gold yung kulay niya. Tapos, medyo may pagka-blush na rin yung itsura niya. Ayan. Tapos, ang masasabi ko dito sa aking palette na bago, medyo matagal ko siyang binlend kasi hindi pa ako ganun karunong, but ayan, medyo okay na yung pagbe-blend ko. Nagmukha na siyang dissenting eyeshadow. So, ang ginamit kong color is itong yellow sa taas. Tapos, itong green sa baba. Tapos, itong orange para dun sa medyo dito. Medyo pinag-blend ko lang siya. Yan yung kinalabasan, avocado. Avocadong hilaw pa. Tapos, yan, yung kilay ko, medyo, I'm so proud, marunong na ako. So far, maganda yung quality nito kasi, isipin mo, kumpara mo dito sa sachet ko, dito, parang mas marami pa to. Kasi ito, 10 grams daw. Ewan ko kung 10 grams pa talaga siya. Pero matagal ko siya bago naubos eh. Pero hindi pa rin siya ubos. So, matagal ang visa niya. At lalo na siguro to. Tapos, para dito sa Mermaid Cosmetic, sa mga makeup junkie dyan, ito na yung go-to nyo pagka nagpa-party kayo. Kasi ito sa eyeshadow ko, medyo hindi ko pa siya, nagagamay ng blend, ganon. Pero, I'll get into it, ganon. Kasi, so far, kaka-start ko lang. Pero, alam mo yon, yung parang improvement ko, ang ganda, ang galing, ganon. Hindi kasi ako masyadong tututo sa sa YouTube videos. Mas natututo ako pagka, halimbawa, pinanood ko siya ng saglit, tapos ginawa ko sa sarili ko. Nangyayari talaga yung gusto kong mangyari. Medyo, ayan, medyo powdery itong solution nitong mga to, yung tinry ko. But ito, creamy siya. Ayan siya. Nakikita nyo sa aking sobrang glow din yan sa aking eyes. Tapos, huwag nyo kakalimutan na itry siya kasi sobrang the best niya. Lalo na sa mga papasok sa work. Siguro gawa ko siya ng everyday look na medyo light lang. Tapos ito na siguro yung medyo light lang. Tapos hindi siya ganong huhulas. Ganon. Yung, lalo na sa mga office worker na, alam mo yun, mga party goers pa kung may time pa. Ganon. Anong siguro ito yung magiging palette for you. So, gagawa ko pa siya ng mga makeup look, pero hindi na ganitong vlog. Ang masasabi ko para dito, sa Neatfeat, perfect siya para sa mga katulad kong pawisin. Kasi hindi nahalata yung mga pores ko. Hindi kasi na sasara nito. Tapos, na rin ako nagfe-face mask, face mask na kulay pink, glow berry yun. Tapos, alam mo yung nag-tight talaga yung mga pores ko. Kaya ngayon, medyo hindi na siya halata compared before. Tapos, ginamit ako pa nitong face saver gel. So, lalong hindi na siya lumabas. At alam mo na, lalo na tayo pag nagme-makeup, talagang, sige, go, ganun. Tapos, para naman dito sa ating Mermaid Glow Crazy Palette. Mali pala ako, glow up ako ng glow up.
Yan. Medyo na dukduk ko to ng sobra-sobra. Ito. Yung sinwatch ko. Kawawa naman siya. Dapat pala light lang. Dapat pala light lang pala dito. Ito yung mga solution na glow in the dark. Ito. Yung may mga stars. Tapos, ito, mga may glitter. Ito yung mga shimmer nila. Yan. So, marami kang pagpipilian dyan. Tapos, kung gusto mo maggawa ng iba't ibang look, gagawan din natin yan. Tapos, ang masasabi ko dito, ito yung mga go-to ng mga pa-party, magbabar, so yung may mga lakad sa gabi. Kasi, magpapop talaga yung makeup mo. Lalo na kung magaling ka na talaga mag-makeup. Eh, sa katulad kung nag-uumpisa, so yan yung magiging itsura mo. So, huwag mo kakalimutan mag-subscribe, mag-like, at mag-share nitong video pagka nagustuhan mo. So, i-ring ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga ginagawa.